Love, tignan mo yung mga bata oh. Ang saya nilang panoorin habang naglalaro. Oo nga eh. Ang sarap ng tawanan nila. Parang walang problema sa mundo. Mas maganda siguro ang pakinggan kung galing sa mga anak natin yung tawang yan. Anak? Bakit hindi? Seryoso naman ako sa'yo. Napaisip lang ako. Sana dumating na yung araw na maging tatay na ako ng mga anak natin. Alam mo, Jake, sa lahat ng nakilala kong lalaki, ikaw lang yung hindi ko kinailangan pagdudahan. Ramdam ko, ikaw yung tipong hindi lang pangjowa. Ikaw yung panghabang buhay. Dahil seryoso ako sa'yo, Tim. Ikaw ang gusto kong makasama habang buhay. Alam kong magiging mabuting ina ka. Maalaga, matapang, at mapagmahal. Nakakatakot yung mga pangako, Jake. Kasi madalas, masaya lang sa simula. Jake? Anong ginagawa mo? Tim, gusto kitang makasama habang buhay. Gusto kong ikaw ang kahawak kamay ko sa bawat umaga. Sa hirap at sa ginhawa. Sa lahat ng bagay na daranasin ko pa. Will you marry me? Nagpaalam ka na ba kina Mama at Papa? Oo, love. Matagal na. At sabi nila, ang swerte ko raw kung ikaw ang mapapangasawa ko. Jake. Yes. Oo. Yes, love. 1,000 times yes. Yes? Yes! I love you, Tim! I love you too, Jake. Dear love, parang fairy tale ang lahat nung sinugot ko ang proposal ni Jake. Hanggang ngayon, hindi pa rin ako makapaniwala na may isang taong magmamahal sa akin ng buo. Walang pag-aalinlangan, walang kapalit. Mahal na mahal ko si Jake at ramdam ko araw-araw kung gaano niya rin ako kamahal. Hindi lang sa salita, kundi sa simpleng pag-aalaga. Sa tahimik niyang presensya at sa paraan ng pagtindig sa tabi ko sa bawat pagsubok. Iba siya, may lalim, may direksyon ng pagmamahal niya. Kaya nung lumuhod siya at tinanong ako, buong puso kong nagsabing oo. Mula sa magjowa, naging fiancé, ngayon mag-asawa na kami at magulang pa. Hindi perpektong relasyon namin, pero totoo at buo. At sa bawat yugto ng buhay naming magkasama, lalo akong naniniwala. Jake is my eternal love. Love! Pakiasikaso naman si Noah! Hindi ko ma-enjoy itong laro eh! Saglit lang, love. Inaayos ko tong lababo. Barado kahapon pa. Unahin mo muna si Noah. Kanina pa iyak ng iyak yan. Gusto sigurong magpakarga. Okay. Eto na. Jake, bakit parang mula nang dumating si Noah, parang kahit minsan, hindi mo pa siya kinarga? Ako na lang palagi. Ako ang buhat, ako ang alaga, ako lahat. Kahit kailan, hindi mo mula ako tinulungan sa kanya kahit may ginagawa ako sa bahay. Love, pwede ba mamaya na yan? Hindi ako makakonsentrate oh. Makakapaghintay naman siguro yung concern mo. Tahimik na si Noah oh. Ikaw naman ngayon ang maingay. Ganun ba? Sige, sorry. Siguro mas okay kung sa kwarto na muna kayo. Mommy and baby time. Ano pa nga ba? Grabe yung game kanina. Nakakakaba. Panalo rin sa huli. May oras ka na ba para makausap, Jake? Bukas na lang, love. Medyo pagod ang tenga ko sa ingay kanina eh. O nga pala, si Noah? Napatulog ko na. Ay, sa wakas. Dapat talaga pinapagod ang bata para tuloy-tuloy ang tulog. Ang hirap ng nagigising ng madaling araw.
Love. Love, wala ako sa mood. Baka ma-disappoint ka lang. Palagi mo akong tinatanggihan. Love, pagod lang talaga ako. May trabaho pa ako bukas. Isa pa, si Noah ang dapat nasa isip natin ngayon. Tingin ko, dapat graduate na tayo sa ganyan. Paano naman yun tayo? Ang mahalaga, ginagawa natin ang responsibilidad natin bilang magulang, okay? Sige na, good night. Good night. I love you. Iba ako sa ibang lalaki. Salitang pinaniwalaan ko noon. Pero bakit parang hindi mo na panindigan? Nagbago ka, Jake. Hindi na kita maramdaman tuwing gabi. Wala nang yakap, haplos, nititig na may pagtingin. Dati, ramdam kong sabik ka sa presensya ko. Ngayon, parang wala na akong dating. Simula ng mga anak ako, unti-unting nag-iba ang lahat. Siguro dahil nagbago ang katawan ko. Siguro hindi na ako yung teen na minahal mo noon. O baka normal lang to sa mga mag-asawa? Hindi ko alam. At mas lalo akong natatakot itanong. Baka isipin mong nag-iinarte lang ako. Kasi oo, maayos ka bilang ama. Pero ako, asawa mo ako. At pakiramdam ko, nawawala na ako sa paningin mo. Kaya bago ako tuluyang malunod sa mga tanong na ako lang ang sumasagot, humingi na ako ng tulong. Nagpasaklolo. O anak, gusto mo ba ng tsaa? O kape? May binili ang papa mo. Bagong blend daw. Calming tea sabi sa label. Alam mo naman ang nanay mo. Laging stress sa negosyo. At ang papa mo very thoughtful, as always. Hindi po ba nagbago kahit kailan ang pakikitungo ni Papa sa inyo? Aba, hindi. Mula noon hanggang ngayon, para pa rin kaming magkasintahan. Minsan nga, naiisip ko, hindi kaya siya nagsasawa sa akin kahit araw-araw niya akong nakakasama. Ma, consistent po ba talaga si Papa? Aba, oo naman anak. Ni minsan, hindi ko pinagdudahan ng pagmamahal ng papa mo. Kahit sa mga simpleng galaw, yung pagsali niya ng kape sa tasa ko tuwing umaga, o sa kung paano niya ako kumutan pag gabi, ramdam ko yun. Hindi lang basta salita ang pagmamahal niya. May gawa. Ganun po ba? Oo anak. Bakit? May nangyayari ba sa inyo ni Jake? Wala naman po, Ma. May mga pagbabago lang akong napapansin. Pero gusto ko na kami munang mag-usap bilang mag-asawa. Tama yan, anak. Magandang kayo munang mag-usap ng maayos. Pero gusto ko lang linawin ha. Hindi normal na maramdaman mong mag-isa ka sa isang relasyon. Hindi mo kailangang tiisin ang malamig na pagmamahal. Lalo na kung alam mong dati, mainit at buo niyang pinaninindigan yan. Alam mo, sa pagsasama, natural lang ang tampuhan. Minsan may mga hindi pagkakaintindihan, pero kahit kailan, hindi dapat nawawala ang malasakit at pagsisikap. Dapat sabay kayong nagdadala ng relasyon. Hindi yung isa lang ang lumalaban, habang ang isa nanonood lang. Tahimik lang sa isang tabi. Opo, Ma. Naiintindihan ko. Anak, hindi kita masisisi kung napapagod ka, ha? Pero isipin mo palagi na hindi lang ikaw. Hindi lang kayo ni Jake, nandyan si Noah. Habang pinupuno mo sila ng pagmamahal, huwag mong kalimutang pakinggan din yung sarili mong damdamin. Ano't anuman, nandito kami ni Papa mo para damayan ka at alalayan kayo ng pamilya niyo. Salamat po, Ma. Dapat ko na talagang kausapin si Jake para hindi na lumalim ang sakit. Hindi ko maiwasang ikumpara ang marriage ni na Mama at Papa sa atin, Jake. Doon ko lang napagtanto kung gaano na pala tayo kalayo sa dati. Wala na yung lambing kahit sa pinakamaliit na bagay. Minsan, iniisip ko, normal lang ba to? Yung parang kasama ka na lang sa bahay, pero hindi nakatuwang sa buhay. Pero sabi ni Mama, sa pagsasama, may nagkukulang.
pero may pagpupuno. May problema, pero may pagtutulungan. Kaya kahit ang hirap, kahit pilit kang umiiwas, pinili kong harapin ka. Inilatag ko lahat. Takot, tanong, hinanakit. Dahil gusto kong malaman, ayos pa ba tayo? O ako na lang ba talagang kumakapit? Up a three. Rebound by the Heat. Oh, love! Bakit mo pinatay ang TV? Ang ganda na ng laban, oh. Last quarter na yun. Kasi Jake, ito na lang ang tanging paraan para makausap kita ng maayos. Para mapansin mo naman ako. Ano na naman to? Tin, ano bang problema? Ako ang dapat na nagtatanong yan. Ano nangyari? Bakit hindi na tayo tulad ng dati? Naku naman, love. Halika nga rito. Huwag mo nang palakihin. Guni-guni mo lang yan. Bitawan mo nga ako. Hindi ito guni-guni. Yan ang pinaparamdam mo sa akin. Hindi mo na nga ako tinitignan, Jake. Hindi mo na ako kinakausap. Pasensya ka na, Tin. Tin, huwag mong isipin na ikaw ang problema. Ako ang problema. Umiiwas ako kasi hindi pa akong handang masundan si Noah. Alam mo ba kung gaano ako nag-iisip gabi-gabi? Kung may kulang ba sa akin? Kung may mali ba sa akin? Hindi ko naman alam na nasasaktan na pala kita sa pag-iwas na ginagawa ko. Pangako, aayusin natin. Aayusin ko. Hindi ko man agad maibalik lahat pero hayaan mo. Susubukan ko ulit. Nandito ako, Jake. Mag-asawa tayo. Aaminin ko, kahit papano, nabawasan ang bigat sa dibdib ko. Sa amin ni Jake, may mga araw na parang pilit siyang bumabalik. Hindi na siya kasing lamig. Minsan, may lambing. Minsan, parang dati. At dahil doon, pinilit kong maniwala na sapat na ang kaunti. Basta hindi wala. Na baka ito na lang talagang pagmamahal kapag tumagal. Kaya nanahimik na lang ako. Nagkunwaring okay. Sinabi ko sa sarili ko, baka ako lang to. Baka pagod lang o adjustment lang. Pero habang lumilipas sa mga araw, unti-unti kong nararamdaman may mga damdaming hindi kayang itago habang buhay. At may mga kulang na hindi kayang punan ng pasensya lang. Doon ko naintindihan. Minsan, paraan ng tadhana ang unti-unting paglayo para iligtas ka sa relasyong matagal ka na palang inuubos. Baka hindi lahat ng sinumulan ay kailangan tapusin ng magkasama. Siguradong matutuwa si Jake dito. Amoy pa lang sa sinigang ko. Panalo na. Paborito niya to. Iwan ni Jake tong phone niya. Ay, naku. Papasok ng trabaho. Cellphone ang hindi dala. Di bale, pauwi na rin naman siya. Ano to? Bakit? Ano to? Mahahalay na video sa mga babae? Love? Love! Aray ko! Ano ba yun, Tin? Ano nga akala mo? Hindi ko makikita? Bakit ganito ang laman ng cellphone mo, Jake? Bakit mo pinapakailaman ang gamit ko? Kaya naman pala halos hindi mo na ako mahawakan sa gabi. Dahil mas pinipili mong panoorin ng iba. Ang kulit mo naman, Tin! Sagutin mo ako, Jake! Mahal mo pa ba ako? Grabe ka! Ang uwi mo! Normal lang sa lalaki yan, Tin. Masyado ka lang maramdamin. Normal? May asawa ka na, Jake! May anak! Tapos nagpapantasya ka pa sa ibang babae? Hindi na ba ako sapat? Hindi ako nagkulang bilang ama kay Noah. Bilang ama, oo! Pero bilang asawa, hindi na kita kilala. Hindi ikaw ang lalaking pinakasalan ko.
Wala na akong nagawa sa unti-unting pagbabago ni Jake. Sa halip na lumaban, pinili kong manahimik para kay Noah. Hindi ko inisip na umalis. Hindi dahil mahina ako, kundi dahil ayokong lumaki si Noah na may tanong kung bakit hindi buo ang pamilya niya. Kaya ako na lang ang kumumpleto. Kahit ako mismo, pakiramdam ko ay kulang. Nagtiis ako. Nanatili kahit ramdam kong nawawala na ako sa puso ng lalaking minsang tinawag kong pangarap. Wala na ang dating lambing. Wala na ang mga pangakong ako lang. Tila tinangay na ng hangin na parang hindi na talaga babalik. At gabi-gabi, habang tahimik akong naghihintay, unti-unti ko rin natanggap na kahit buo ang pagmamahal mo, hindi mo kayang ipaglaban ng isang taong matagal ka nang iniwan. Kahit nandyan pa siya.